Balen! For today's video, magmumukbang po tayo ng street foods. Before anything else, please like, share, and subscribe my YouTube channel and now the notification bell. Thank you. Ayan ko lang ano. Ito, magkano ta? 10 lang po. Ito lang. Ay, kanina wala ito, no? Wala ito, no? Wala po. Anong tawag dito? Walang talon din. Okay. Magmumukbang ako. Nagbablog kasi ako. Oo. Mga street foods. Suka na lang. Meron po tayong kwek-kwek. Ito ang chicken nuggets, fish ball, kikiam, and chicken skin. Tapos calamares at saka takoyaki. At bumili din ako ng milk tea. Okay, tara na. Mukbang na tayo. Ito yung sausawan ko. Suka at saka sweet sauce. So, mag-hi ka muna. May kasama akong magmumukbang. Si Kel. Hi! Sabihin mo, hi ka muna. Hi! Hi ka, Balen! O, sasamahan niya daw akong magmukbang. Okay. O, umpisahan muna natin sa kwek-kwek. Sino yung nakakamiss dito? Gusto mo kwek-kwek? Okay. Ako, mas gusto ko sa usawan na suka. Ayaw? I'm sure yung iba dyan, namiss na to. Since pandemic pa, bawal pa yung kumain sa labas. Kaya ako nag-take up. Try natin yung sauce. Sweet sauce. Nabili ko to kay ayaw ko kay Jen. 3 piraso, 10 pesos. Okay? Tingnan ako. Tensa na sa ano, sulit na kasama. Next, chicken nuggets. Ang gawa ko laman ng chicken. Parang chicken joy. Tawag nilang mga kapampangan dito, Jollibee 3. Kasi 3 piraso, 10 piso lang. Pwede nang ulamin. Okay, try natin yung suka. Sabi mo, kakain ka, hindi nang bara. natin yung ano,
Ito, trending to eh. Takoyaki. 79 pesos, 8 piraso. First time ko makatikim. Malaking subo. Sarap? Sarap? Sarap siya. Next. So, part ng chicken. Sa bandang balong-balunan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan. Sa pangalan ko. Yummy. Sarap. May nakadaya. Sarap na nito. Ano pa hindi ko natikman? Fish oil. Walang kamatayang fish oil. Titus ball.
guys, eto. Okay po. Okay po, tapos na po yung